Hello, hello, hello everyone. Kumusta, kumusta ang lahat? Live na live tayo mga Itetsu sa ating uh, YouTube channel. And of course, ating TikTok, mga tag taga-TikTok dyan. Ayan, ba? Taray! So tayo, wait lang simultaneously live tayo sa ating salamat sa ating mga viewers from our YouTube channel and of course sa mga nag-join ngayon sa ating TikTok. Hello, hello, hello. First time nating mag-live ngayon sa TikTok na pag-uusapan natin itong nga ola-ola na ite, Che Waria. Mm -hmm. Okay, so happy, happy weekend everybody. Naririnig niyo ba ako? Okay bang aking sound? Check muna natin ha. Okay, pa-share and uh, like naman ang ating uh, video ngayon. I-check natin kung may sound tayo. Okay. Oh, okay, wait lang ha. Sa TikTok, okay ba yung sound ko dyan? Yung mga taga-tiktok dyan, okay ba? Okay, sa sa YouTube, okay naman. Alright. Ngayon, okay. So sa lahat ng ating, uh, kasi first time natin mag-live, thank you, thank you so much for joining. Hello kay, uh, ito, Tessie, DJ, Gregorio, Jonah Maria, shout out, okay Hero p zero zero one zero one zero one Okay. Hello, mom. Hello. I think mga viewers from TikTok. Thank you, thank you so much for tuning. Oh, naman ang ating mga viewers from YouTube. Oh, thank you, thank you so much for joining. Oh, first owner, see good vibe zero one four Hi, mom, Sherry Love. Good afternoon. Good afternoon din kay Nako, sabi niya. Sabi ni ako ako to 24. Madedepress kayo wag niyo gawin ang tapal system. True, 'di ba? Pa yan pag usapan natin ngayon. Syempre himahimay na naman natin kasi nga hindi pa rin talaga natatapos ang mga ano, ang tawag dito. Ang problema ito yung tapal-tapal na ginagawa. Nako. Kakaloka pag Ola de Peligro talaga. Hindi maiiwasan ng tapal system. Ganun ba yon? Well, himay-himay natin, uh, natin ang topic na yan. Okay. Kay Leia, hello, shoutout sa'yo. Okay na okay si Mang Cherry Love, Hello. Ako sabi sabi ni ako to 24 hour mababaon ka mababa lang kayo lagi diyan kapag nagtapal system ka. Rayelin Moyari ay diyan na si Madam Rayelin. Hello. Magandang hapon. Ma'am Candy Crisaldo, hello. Okay. Sabi ni Cherry Love, sir, ang kat sangkat tutak na na ang na text sabi niya. Sino ang mga nag-text sa'yo, Cherry? Hello, Angel and kahit changed SIM and na-reset phone, pero tatawagan pa din yung number ko. True true, true lang. Kasi dahil nga na, may kopya na sila sa'yo. I mean, may, may kopya na yung mga ola dyan sa contacts mo nung nag-install ka at inalaw mo yung permission. Clarivelle, hello, watching. Sabi niya, thank you so much. Ganyan din nangyari sa akin noon. Stress ako sobra. Hindi ko na alam saan ako hahagilap ng pantapal ko, sabi ni Rayaline. So, ayun na nga. Ang masaklap kasi sa atin, kapag uh, tayo, ang mahirap kasi kapag emergency situation na yung pinag-uusapan, parang nakalimutan na, makakalimutan lahat natin yung precautions, yung mga kailangang tandaan bago jumutang, di ba? So parang, alam mo di ba, ano na tayo, parang wala na tayo sa matinong pag-iisip kapag kailang kailangan na natin talaga ng kapirohan, di ba? So, ng matatakbuhan. So, syempre, nagkalat yung mga ola um, sa Facebook, sa social media, yung mga ads nila. Mapapapindot ka talaga. Ngayon siya, ang nangyayari, dahil nga sa uh, ano ka, gipit ka ngayon, ola de peligro, di ba? <laughs> ola de peligro. Wala naman, ano, uh, hindi naman natin alam kung saan tayo kukuha ng, ng uh, handa bells for the for the uh, ano ang tawag for the ang tawag ito for today's for today's uh, buhay o di ba so syempre nakaka ano din nakakahiya kasi yung lumapit sa mga kakilala di ba sa mga ang tawag dito sa mga kaibigan ninyo or mga re relatives niyo di ba kasi ang daming masasabi niya syempre di ba nakita niyo may biglang nag ting sa ano social media may mga pa ng mga ola oh, nako dahil nga sa low interest daw tapos mabilis ang approve mm, napaklikkana click ka na napa-install apply pack hindi mo na binasa agad-agad yung, terms and conditions and kung ano yung magiging consequence yan pag hindi ka nakabayad ng on time kasi nga yung term nila napaka ikli lang 7 days 14 days o ba diba? so Nawawala yung isip natin na intindihin yung mga ganong uh, detalye ng ating ginudyotang. Yung terms and conditions, so kailan ko babayin. Kasi ang importante sa atin, makadyotang tayo. At saka, ma, ano, ang tawag dito, may pambili tayo ng bigas. Di ba? Ngayon nagmamahal ng bigas sa kakalok. So, ayun na nga. So, nakakalimutan natin yung mga ganong uh, kailangan natin talagang gawin para Uh, hindi tayo malubog. So, nagkakaroon na ng ano, uh, problema. Three days before the due date, ayan, tinatawagan na kayo ng mga OLA. Tapos yung mga, may mga OLA agent yan na nag-offer ng ibang OLA nila para kunwari, uh, utangan mo. Tapos, kung wala ka talaga ang pambayad, yun yung magiging ano mo, parang temporary solution para mabayaran mo yung isang ola. So, itatapal mo ayun yun. Di ba? Kung ikaw naman may mga matitinong mga ang tawag dito, online loan app, like yung mga talagang legit na na loan app, uh, magagamit mo, may e exhaust mo lahat yon Pantapal lang sa ola. 'di ba? So ganyan yung nangyari sa akin before. So ang hirap talaga na uh, na 'yun ang pantatapan mo. Kasi nga like I said, yung tala ko before, yung tala kasi alam niyo naman si tala very legit 'yan. Um, nagamit ko yung tala pantapang sa mga 'di ba, mga abusadong ola ko noon. Hindi ko naman alam na Itong mga abusadong ola, illegal sila or loan short, di ba? Kasi nga wala pa tayong mga ID-ID yan noon. Year 2019 pa lang, sabi ko nga sa inyo, talagang parang ako na yung naging pioneer ng mga <laughs> jarasmet, ng mga jola-jola na yan, nakakaloka. Sabi ni ma'am, ano, sabi ni, ano, ma'am Cherry bato Sir, may pa via satellite pa silang nila. Oh, ano yung via satellite? <laughs> ano yung via satellite na nalalaman, Ma'am Cherry? Dadami lang lalo ang mga ola na di kayang bayaran pag nagtapal system. Kaya wag na subukan, sabi ni Good Vibes. True, di ba? The more na may mga nag apply kasi sa mga ola, talagang the chances of winning. <laughs> so, yung the more na may mag a sa mga OLA, di ba? The more na makakapag-operate sila ng bonggang-bongga, the more na talagang uh, gagatasan kayo ng bonggang-bongga ng mga yan. Kasi alam niyo naman kung gaano sila ka loan shark. Hi kay Mateo, watching from our TikTok live. Sa lahat ng mga hindi pa nakafollow sa aking TikTok, o pa-follow naman na John. At Team Marcos, yan yung ano natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga naka-tune in ngayon sa ating TikTok -tik live. Talaga naman. Sabi ni sabi ni Kiro P0101 from our TikTok live, Ma'am, hindi ba ako makapag-abroad kung may loan pa sa mga ola? No, makakapag-abroad ka. Walang nagsasabing hindi ka pwedeng mag-abroad kapag may ola ka. Kasi alam mo yung mga ola na yan, karamihan dyan, mga abusadong ola, mga illegal talaga. So, puro panakot nila yan sa inyo. Tayong mga dating OFW or talagang mag-abroad pa lang, huwag kayong maniniwala sa mga yan. ba? Diba? Sabi niyo ang Charlu, Charlu, still from our TikTok live, ba't po ba ang daming nag-offer ng loan dyan? Daming nag- Oo nga, hindi ko nga alam, 'di ba? Dumadami sila. Araw-araw nakakatanggap ako ng Araw-araw nakakatanggap ako ng mga spam text message. Do hindi ko naman nakikita sa inbox ko kasi nga napupunta lahat yung mga yan sa ano, sa uh, parang spam text message. Kasi nilagay ko na sa settings na kapag may mga ano numbers eh mapupunta lahat yun sa spam message. So hindi ko sila nakiki nakikita agad-agad pero nung na sa nag-uumpugan na yung mga Text message ng mga scammer kung ano-ano na lang ino-offer sa akin. Tapos sinasabi pa-approve daw. Ako, ganyan, ganyan. Tapos may nasend na daw sa Ducos. Wala naman. Tapos may sinasabi doon na ikiklik ko na link. Nakaka-loka, diba? Hello, kay Zeus. Zeus ba? Zeus? Zeus Bella? Sabi niya, good PM po Sir Marcos. Me po until now, di ko alam ano gagawin dahil sa di inaasahan na gawa ko yung tapal system hanggang sa nagkasabay-sabay yung mga ola ko na ma-due date, yung iba na bayaran ko naman sa niya. Kaya nga eh, di ba? So, lalo tayong ilulubog talaga ng mga ola ah uh, kapag patuloy natin ginagawa yung tapal system. Kahit saan pa, di ba? napaka nito eh, yung uh, ginagawang tapal-tapal na yan. Kasi, hindi lang bulsa yung mabubutas, kundi naapektuhan din yung ating mental health. Di ba, na-stress tayo, napapagod tayo, kakaisip, hindi tayo makakain, di ba? Tulala tayo, ganyan-ganyan. Tapos, hindi tayo nakakapag-focus sa mga ginagawa natin sa trabaho natin dahil iniisip na naman natin ano yung sa ola ko bukas kasi nga nagka ano na 'di ba ang sa dami na ng mga ola ninyo siguro may mga iba kasi yan na naka na naka ola na naka sa kanila at sabay-sabay pang due date test oh my god tas ang saklap araw-araw pa yung babayaran makakaloka so talagang mabubuang tayo at saka alagaan natin ito kasi nga napaka-importante. So, sabi ko nga lagi ng lagi kong sinasabi sa inyo, huwag niyo masyadong dibdibin yung mga ola na eh, kasi nga mas malakas kayo, may mas malakas kayo. I mean, may panlaban kayo. Eh sila illegal sila sa mga pinapataw pa lang na interest at other charges ng mga hidden management fees kung anek-anek. 'Di ba? Talong-talo sila. Kaya huwag silang ano, Pero dermatology na lang. Pare-pareho lang mga sinasabi niya. True, copy-paste nga lang, di ba? Lagi natin sinasabi. Sabi ni Angel. Sabi ni Ma'am Charlo. Ay, nabasa ko na yun. Kiro P0101, hindi na, mag hindi na magbayad, sir. Ang hirap din kasi na sabihin natin na wag na natin bayaran. Kasi nga, utang pa rin yun eh ang utang dapat bayaran. Kasi uh, naniniwala ako sa karma baka kasi may balik sa inyo 'yan. So, kung uh, kung gan kung ano man yung na sa inyo or na uh, bigay sa inyo ng mga ola na yan, yun lang ang bayaran niyo. Okay, wag niyo bayaran yung interest yung sinasabi nilang outstanding or total balance kasi nga that's out of ano uh, SEC memorandum at saka Bangko Sentral ng Pilipinas kasi ang dami-daming mga ola dyan na nagpapataw ng sobra-sobra, 50% interest, As magkano 1% per day, 2% per day na interest. Hindi pwede yun kasi ang cap ni uh, SEC at ni bangko Central lang for 10,000 loan amount below is 6% nominal interest rate yun per month yun na per month. Tapos ang effective interest niya, interest rate is 15% per month which is including na yung mga processing fee, service fee kung ano man mo 'yan. So yung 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 uh, more than 6% na pinapataw ng mga ola, that's illegal na already eh, 'di ba? So kaya bayaran niyo lang kung ano yung uh, binigay sa inyo, yung na sa inyo, tapos totally uninstall the app na at wag nang i-install pa. If needed, should you want to ano talagang uh, magkaroon ng peace of mind mag-change sim na rin kayo pero hindi pa rin maiiwasan yung mga contacts niyo diyan na sila ang singilan kasi nga hindi na kayo ma-contact hindi ba pero you can do ano naman uh, abisuhan mo sila yung mga contacts mo para alam nila ang uh, kanilang ginagawa din you can just tell your relatives or kakilala na na-scam kayo na hindi totoo yung mga tinetext ng mga ola. Ganon, ganun lang yung napakadal. So, sabi ni Kiro P0101, ah, so pwede ibalik kung ano lang natanggap ko, sir. Kasi 15K yung natanggap ko tapos nag-20. Ah, ang laki, ba diba? Yung ibalik mo lang yung kung ano yung na na nakuha mo. Tapos, kung alam mong illegal naman sila, ba diba? Ano bang ola yan? Kiro P0101. depende kasi sa Ola eh. Kung baka, baka yung sinasabi mo legit ba yan na lending? Oh. Pero kapag illegal yan, mga Ola, alam mo naman na mataas silang magpataw ng interest. Kung ano lang yung nakuha mo, yun lang babayaran May pera? Ay, tako, hindi. Ako, hindi yan legit. Nakakaloka. Si May Pera, um, bayaran mo ako, nakuha mo. Si Digido, registered kasi yan eh, sa SEC at saka sa CIC. So, ibig sabihin, legit naman sila, somehow. Pero may mga nagsasabi na mataas yung interest. Pero, yun nga, makiusap na lang sa Digido. Kasi nga, balita ko, ang Digido, Digido, di umano, pumupunta sa bahay. Doon naniningel. Malakas ang loob ng mga yan. Kasi nga, re sila sa CIC at saka sa SEC. So, yun lang. Huwag nyo nang utangan kung hindi talaga kaya ano, kung napakataas talaga ng interest. Sabi ni Leia, Sir, totoo po ba na kapag mga, mga, may mga utang sa OLA na di na yan ay di na po makukuha makakakuha ng passport and vehicle sa... Naku! Wait, Leia! Walang ganun. Mm. Walang ganun. Sino ba sila para, ano, diktahan kayo na hindi kayo makakakuha ng passport at NBI? Ako nga, nakakuha ko noon eh. ba diba? Year 2018, 2019. ba diba? Tapos may NBI ako, nakakuha ako ilang beses. Hmm? Tapos may, may nag-comment pa sa isa sa mga video natin sa YouTube. Sabi, tinakot daw siya ng Ola. Sabi ano, hindi daw siya makak makakakuha ng NBI kasi nga may utang siya sa Ola na yun. Tapos nung kumuha itong si borrower, si biktima, kumuha siya ng NBI ngayon. Nagkahit. <laughs> Nagkahit siya. So, kailangan daw niyang pumunta sa main NBI office sa ano sa UN Avenue para doon i-ano, uh, para bang, basta doon kunin yung NBI. May QA, QA pa, ba diba? Quality check na uh, Kemerot. Kasi ilang beses ako nag, nagkakahit eh. Ako ilang beses ako nagkakahit sa NBI pag kumukuha ko. Wala naman, di naman, na, wala naman. I mean, normal lang na ano, kakabahan ka ng konti. Pero, alam ko sarili ko na wala akong ginagawang masama. At saka wala akong utang sa mga ano, at saka hindi alam, at hindi pwedeng gawin ng olas sa inyo yung i-block kayo sa NBA kasi nga wala naman silang kapangyarihan dyan. Puro panakot lang nila yan, mga teh. Ako ilang beses ako, kumuha ilang beses akong nagka-hit. May kapangalan lang ako. O, oh, yung iba, yung uh, ano, ibang taon na anak, kumuha ako na, ng, ng NBA. Kapangalan lang nagka yung iba naman, kasi may jutang ako sa ano eh may existing jutang pa kasi ako sa CHED. e gobyerno yun, di ba? Kasi nung college ako, i scholar. I scholar si Akira. Nung study now, pay later. <laughs> may gano Kung may buy, buy now, pay later. May study now, pay later. <laughs> so, nagpakita yung ano, jutang ko sa ano, NBI clearance ko. Nagpakita doon, pero nung kumuha ulit ako, nawala na. Nawala na yun. Nung rinig re nyo ko yung NBI ko, nawala na. Eh, gobyerno na naman yun eh. Sa CHED yun eh. Nung college kasi ako, nag-ano ako. Nag-study na pay later si Akira. Mga two years. Hindi. Dalawang SEM yata o tatlong SEM lang. So parang <laughs> nakare-kare yung budget ko that time. Pero, di ba? Magkano lang yun? Nasa ano lang? 16,000 yata or what? At saka napakababa ng interest. Kiso, mga ganun, sampo, mga ganun. Eh hindi, uh, interest pa yon Penalty. Okay, madali lang naman solusyonan yon Sa CHED, wala naman problema yung kasi gobyano. Pero nung nagre-renew ako, nawala nga. Nawala din yung ano. Yung, uh, this. parang hindi naman siya hit na hit na as in uh, grabbing grab. Pero ilalagay lang doon na, uh, study now, pay later, ganyan-ganyan. Basta ganoon lang nilagay. So alam ko yung jutang ko na yun sa ano existing ano ko yun sa Ched. Pero yung mga ola nako witwag yung ano pansinin wala silang kapangyarihan na gawin yan. Pero yung iba ay nabasa ko na. Hi Teresita Noynay. Yes totoo po grabe mangharas yung ola depressed po yung inabot ko until when po ba ito matatapos? Dead ma ko na lang. Set ko lahat ng setting ko sa phone. At least nabawas konti ang stress. Yes, hindi natin alam kung kailan matitigil kasi nga patuloy pa rin talaga ang kanilang paghahasik ng kadyutahan. Itong mga ola na to. And patuloy din na nanganganak kasi nga diba, nag upgrade na nga sila yung mga commercial nila sa social media, sa Facebook. Naglipa na, oh lagi na lang ano nakakairita na yung Facebook feed ko puro na lang ano ad advertisement ng mga Jutang Jenemes ng mga ola na yan. So hindi ko na lang pinapansin, minsan nagko-comment ako dun sa mga sa mga post nila na scam, not to ola illegal kayo ganun. Gawin niyo yan para ano, magbulabog sila. Dermatology ka na lang dyan sa akin. Wala nang tumatawag. Pero, may nagtitext pa din. Wala na rin naman natawag sa mga contact. Reference ko. Wala na rin nagtitext. Si Lemon Loon lang talaga makulit. Si Lemon Loon, tagal-tagal na yan. ba revoke na yan? Si Lemon Loon. Ang oh, nga pala, meron tayong labas na bagong video ngayon, yung Peso Plus. Nakakaloka. Kahapon yung Cashbox naman. Nireview natin. Panoorin nyo sa YouTube channel. May review tayo dyan. Pakishare naman para naman magkaroon ng awareness ang publiko na wag nilang ano, survive tong mga ola na. So matatawa talaga kayo sa mga ano, parang halos pare-pareho yung mga ano nila eh. Yung sistema nila. Hi kay Ann, joining sa ating live sa sa TikTok, TikTok live. Kero P0101, Pinbro, meron din po akong loan. Nawalan po kasi ako ng trabaho. And now, plan ko magbalik abroad, sabi niya. Ilan pong ola na utangan niyo? Dati, ano, dati kasi siguro lima, anin, ganon. So, nabayaran ko yung iba, yung iba hindi ko na binayaran ng buo. Ang binayaran ko lang yung kung ano yung nakuha ko that time. Pero ngayon, wala na. As in, wala na tumatawag kasi ang tagal ko na hindi. Talagang stop na ako sa ola, di ba? Ang tagal ko na sinabi sa inyo yan. So, yung mga ibang ola na nadyutahan ko na hinaras-haras ako, kinaray-karay ako na, uh. wala na de. Hindi <laughs> ko alam nagpalitan ng pangalan. Hindi ko alam natatandaan nyo pa ba yung cash lending. Nawala na yun. Na-revoke na ng SAC. Hello kay Ram. Rem august agustin legit po ba ang le in there? hindi siya legit regalien kasi alam ko revoke na yan eh, ng sec diba ito yung lemon loan na ng karara-ran sa yo? yung nanakot sa yun na puntahan ka sa trabaho yung lemon loan lemon loan ba yun yu peso oh ay yu peso pero alam ko yung lemon loan, ano na yan eh. Narevoke na or some, something, ganyan, na-raid na or what. Check, so sobrang dami ng all. Hindi <laughs> ko na matandaan lahat eh. Ganyan po sa akin tapal system, hindi rin po, wala, hindi, hindi rin po pala tama yung gano'n, lalo lang po mababaon. Like, ngayon po, ang dami ko na po naka-due date, tawag sa nang Yes, di ba? Isa pa yung mga panahon ko, ganyan-ganyan. Ako, huwag kay maniwala. So, ibabaon talaga kayo ng ola. Ilulubog talaga kayo sa kumunoy. Pero dapat sila yung ilubog natin kasi nga, sila yung mga illegal dyan, nakakaloka, di ba? Eh, ako, kasi ang niyare talagang hindi ko na talagang, talagang sinumpa ako na yung mga ola na yan. <laughs> Nung nabayaran ko yung iba, never na akong nag-ola. Nag Kung mag-jujutang mag ako dun sa legit na alam ko na kayang-kaya naman. Ito nga yung sa mga, kahit nga sa legit ko ngayon, yung mga legit na loan na loan company ko ngayon na pinag eh na kiniklear ko na, di ba? Hindi, hindi na ako nagre-renew. At saka, kasi minsan nagagamit ko siya pantapal na naman. <laughs> di ba? Pero, at least, I'm happy to tell na kahapon lang nagbayad ako ng juta. <laughs> Pinuli ko na yung, ano, yung aking Maya credit. Ano naman, alam ko naman na ano siya. Alam niyo naman na legit si Maya ayokong gamitin kasi yung my credit ko Pantapal tapal na naman sa si ibang jutang ko sa bank ko, ba diba? So, wait na. So, cleaner ko na. Pinaki eh, mamaya, maglalabas ako. Hindi, actually, next, siguro Monday or Wednesday, maglalabas ako na. Experience ko about that. Abangan nyo. Talaga oh. Okay. Search down nila ang address ko via... Oh! Nakakalaw ko via satellite. Sige, Gora Bells ka mo. Search nyo. Kung kaya niya. Mga hacker na tong mga to. Hello, Melissa Isidro. Happy Saturday. Hello po, ask ko lang po kung totoo po magpapabarangay po sila. Hindi. Alam mo, Re Rem Agustin, hindi sila, wala silang alindog na ipabarangay ka. Kasi, mabubutasan sila ng barangay. Okay? Kasi, alam mo naman, legit, illegal sila, eh, di ba? So, ang tanging gawin mo na lang, eh, it's either you want to reply, replyan mo sila. Sige, Gora Bell, spontaneo ako dito, nag ng barangay captain namin. <laughs> Tsaka ang TNT. Inaantay ka na namin, Kanyo. Ka Di ba? Hamunin nyo, tignan nyo. Hindi na magre-reply yung mga yan. Excuse mo. <clears throat> Sir, nangaharash ba mabilis cash? Sabi ni ABCDEFJ. I'm not sure kasi I never tried pa naman dumutang jum, sa mabilis ka or talaga may balak na. <laughs> hindi. Um, may review ako dyan sa mabilis ka pero hindi ko alam kung nakaharas sila. Wala pa naman akong na nababalita. Meron na ba akong nabalitaan? Ay, mare, meron yata pero madalang lang. Oo. Balita ko ano, parang naga upgrade tong si Mabilis Cash. Tignan nyo nga, kung may pagbabago. Ganyan din sa akin, sir. Approve daw. Tapos wala naman. Then may nag-message na nakajutang daw ako sa kanila. Di ba? Mm. Yung iba kasi, nabibiktima sila kasi nga. Uh, ini ini-install nila yung app, tapos kunwari, fini-fill out nila yung app, hindi naman nila tinutuloy, pero nagkakadyutang na-approve. So, tas, wala namang dumating na pera, di ba? May mga ganyang cases, tas sinisingil na lang isang araw, mabibigla ka na lang. Tagulatan ta. May jutang ka na pala. O kaya, may mga, ano kasi, ibang biktima dyan, nagbibigay ng impormasyon sa mga tao na nag-offer na kaya daw nilang i-delete yung impormasyon sa OLA system. Yun yung mga tinatawag na bura-bura So pag binigay nyo yung impormasyon nyo sa kanila, tapos magpapabayad pa sila, may bayad pa yon Scam yon Huwag nyo bibigay kasi nga, ang gagawin nila, gagawang kayo ng utang. Hmm. Tapos, isisend yung pera sa kanila din. Ako, mag-iingat kayo sa mga bura-buragang dyan. Ilang beses na, na na ano dyan, na warningan mga Ola apps na Lemon Cash pa utang peso and peso Q mga legit. Hindi, hindi sila legit Z Zeus Bella. Puro kaputahan yung mga yan. Siguro good karma na rin dahil ang dami na na-scam sa akin sir. Hindi ako binayaran. ba diba? Sayang ang pera kung babayaran nyo ng buo yan. Okay. Sabi ni Mayet, hi Ma'am Ma Zamora, isa po ako victim ng tapal-tapal system na yan. Willing naman po magbayad kaso halos wala na maibayad dahil nagkanda patong-patong na po. Sa kapuro pangaharas ang dinanas ko sa kanila until now. ba diba? sa sobrang laki ng interest kasi ng ola na inutangan nyo. Say for example, umutang kayo kay, uh, kay Moka Moka. <laughs> tapos napakalaki ng interest, 7 days lang ang term, pero ang ad advertisement nila, 30 days, 91 days. ang ginimes, pagka-approve na, pag na-confirm na yung ano, loan. I-stretch nila yung ano, yung payment schedule, no? Payment schedule yung for like three installment. Eh, yung first two installment, yun na yung parang doon na nila nabawi yung uh, pinagyutang sa ngayon. Tapos yung pag, pag third installment na, parang 90 pesos, 20 pesos na lang yung dapat mong bayaran. Tapos i-wave down nila, di ba? Ano yun? So, pinahaba lang nila yung third installment na 20 or 30 pesos na na due para kunwari ang labas e eh, 91 days. Makatao ba 'yon? Hmm. Tapos ngayon, syempre hindi mo alam 'yon. Hindi mo hindi mo alam kung saan ka kukuha ng pera kasi nga alam mo na hindi one days talaga tapos tatapal ka na naman jujutan ka na sa iba para pantapal dito kay mo moka mo ka, ganun so napaka saklap talaga so huwag niyo magagamit, i-check nyo mabuti yung mga uh, terms and conditions ng mga ola na ini-install nyo or huwag na talagang di ba, tangkilikin yung mga ganitong ola may, may video ako nyan tignan nyo sa TikTok. Diba? May, may uploaded akong video about sa mukha mukha na yun. Panoorin nyo. At saka dyan sa YouTube channel, may review tayo dyan. Panoorin nyo, matatawa kayo. Ang daming mga kapokpokan <laughs> Tapos yan sabi nila, legit daw sila. Hello? dami nang ang complaints sa inyo. Hello, Meme? Sabi ng na Orso, nakakaloka sa Orso. Hello, may kung kumashike. Mashike talaga. Si Orso na fashion. Hello, antara mo ha. Najujubos ang data ko kakawatching sa buwis. Nakakaloka Nagkakalo ka, madam. Hindi ka ba naka wi Hindi ka ba naka-unli? Uso ang unli ngayon, ha? <laughs> unli data, diba? Kaloka ka patuhan mo naman po ako. Paano makajutang sa mga ola na kakaloka, Gusto <laughs> mo nang dutang sa mga ola? Hmm. Handa ka ba? Karay-karay yun ang mga ola. Tiyara. <laughs> Huwag mo nang dutang. Kasi mapapadyusok ka talaga. Charis! O, di ba, legit po ba si Cash Express? Legit siya in terms of, ano, Uh, yung registration nila, kasi may SEC registration sila, tapos accredited din sila ng CIC kasi. So, masasabi ko, oo. Pero kapag may mga talagang uh, hindi sila, kana, hindi ka nais, nais na practice ng pangungulat na ka ng kadyotang, eh hindi natin ito tolerate yun. Tem, Ma'am Teresita ha, shout out kay Ursula, Ursula Bonifacio na kinakaray-karay ngayon. From Nueva Ecija. Di ba? Ang taray. May ginagawa ka. Babalagan niya. Tos si Madam ngayon ha. Mm. Tigilan na niya. Charis. Thank you po sa ni Leah. You're welcome. Mabilis cash po ba? Naka-register, sir. Sabi ni ML Baby Cosa. I think nakaregister naman siya sa SEC pero wala sa CIC, hindi siya accredited. Pero hindi, hindi lahat, ah, take note, hindi lahat ng nakaregister sa SEC ay e legit, di ba? Kailangan lang talaga nila mag-register para ma-monitor ng SEC ang kanilang operasyon. So kapag may mga nakikita kayong nga uh, hindi uh, na nais nice na practices nila, unfair debt collection practices, gaya ng mga pangaharas kailangan i-report nyo agad sa SEC para ma-monitor nila yan, matutukan nila. At alam nila kung saan sila hahanapin. Hindi ba? Bago sana majubos ang data ko, paki shout out. So, Na-shoutout na kita, madam. Hello po sa akin. La, sa akin lang, dead, ko sila, sabi ni ano. Ngiel-ngiel. Sabi ni Majoy Puzon. Majoy Puzon from our TikTok live. Anong advice mo, Meme, sa ola na baon na? Ako, ang advice ko sa'yo, te, uninstall mo na. Mm, -mm. I-clear data mo na, i-clear cache mo muna yung ano, app bago mo uninstall para wala silang makaray-karay. or masync na mga detalye sa inyong phone na bells, 'di ba? Bayaran mo lang kung ano yung nakuha mo sa kanila pak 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 mo na dead ma change sim kung kinakailangan o ibang taray sabi ni Mitel underscore 90, ikaw ba si Marco sa YT? Yes, ako nga, di ba? Hindi mo ba ito na, hindi, hindi mo ba nare-recognize ang, ang, alindog ko? Ha? ha? Mitel? Hoy, ikaw idol ko sa kajutan. <laughs> Talaga ba? Wait, thank you ha. Thank you, Mitel underscore 19. 90. Eh. Sabi ni MJ Gali 24. Me to dermatology na. Clear na lahat sa app management. Ayaw naman pumayag na pay lang what you get. ni <laughs> ba? True. Ano sila? Dap dapat hindi si dapat hindi kayo na stress dapat sila na stress sa inyo kaya hayaan niyo silang mag kukukoda kung wala silang ma mahut-hut or talagang mapigas sa inyo, talagang, alam nyo na, eh. tatakutin na kayo ng mga yan. Ganon ang kanilang estilo. Visible ba ako, meme? Kung mas <laughs> Sabi ni Ursula. Naka, ano to? Naka-system talaga sila, sir. Kasi may nagkunwari na kontak ko. Kaso nahuli sila dahil Bisaya ako. Dahil Bisaya ako ang nag-text ng kontak ko, Tagalog. Lahat ng kontak ko Bisaya. Oh. Diba? O oh, isa sa mga ano nila 'yan. Modus operandi nila. Ayun na si outreach more. Hello, itatched ko multiple times na ako nakakapagloan sa Pinoy peso at quick la like we're talking about more than five times tapos always seven days na halos kalahati interest bayad ko. Yun lahat di ko na binayar. Diba? Taray. Sayang ang pera, di ba, Aldrich? Kung alam mo namang... Pero wag mo na i yung mga yun, i-uninstall mo na. Talagang hindi mo na binayaran kung ano yung nakuha mo. Hmm. Sabi ni Dragon, totoo po ba na pwede nila ipaabot sa trial court or metropolitan court raw po? May nag kasi sa reference ko yung yung uh, raw ang sabi na, na ano, nasa court na raw po, sabi niya. Nako, isa sa mga ano yan, panakot ng mga ola. Na kunwari, i-de-demand daw kayo ng ano, i-ano daw, i-send sa court, tapos papadalang ka sa... Nasaan yung subpino nga? Di ba? at saka hindi nila kayang magsampas sampa ng ng civil civil action lang 'yun eh, civil case lang if if talagang legit na ano company 'yung mag mag magkakaso sa inyo so sa mga ola sa case ng mga ola hindi nila kaya yan aside from hindi nila kaya 'yung bayad ng pag process ng small claims case or kung ano man yung sinasabi nilang kaso ano sinasabi nila, kulang pati yung jutang mo sa kanila para pambayad sa fees ng pag-process ng, ano, ng small claims case. So, sabihin mo sa kanila, sige, sige go lang. Mas maganda nga na sa korte tayo magharap para ipakita ko mismo sa judge kung gaano kayo ka-illegal an, marami akong ebidensya dito, mga screenshot ng mga sinasabi nyo sa akin, tapos screenshot ng kung gaano kalaki ang pinapataw yung interest. O ba diba, kaya ba niya yan? Mabubutasan lang sila ng korte niyan. Baka mamaya ipahuli pa talaga sila ng ano, bonggang bongga. O, tas ikaw pa yung babayaran ng danyos ng uh, ola na to, di ba? Kaya e, huwag kang matakot dragon. Puro ano lang yung kaputahan lang yung mga sinasabi nila. Dahil first time ko na late at harassment at kung ano-ano sinabi sa akin. <laughs> di ba? Kahit good payer ka dati. First time mong na late lang, di ba? Dami nang sinasabi. Ganyan sila. Hi kay Dungski. The Unskippable, watching from Pangasinan daw. Oh. Dahil sa inyo, was ko na kiber, mga all. Dead ma, dead man nung una, sobrang stress pero ngayon. At dahil po sa mga payo nyo, was ko na sila pake. antara laban di ako pag naghaharas sila. O, oh, di ba? Ibalik mo lang kung ano yung sinasabi nila. Kung nagsasabi sila ng mga ka kapokpokan na, kung ipapakula, mga ganun. Ibalik nyo yung ano, message sa kanila. Para sila ang maasar. Sa FT lending, nangyari po sa akin na may utang raw ako sa kanila. Sabi ko, di ko naman alam, di rin naka-install sa apps ko. Sabi, tignan ko raw, pagtingin ko, meron talaga. Hala, baka ginawang ka ng utang, Dragon. Nakakaloka. ka. Si Finn bro legit po ba sabi ni Kiro P? sa ating TikTok live? Alam ko, oo kasi nga may sec din sila. Registered sila sa SEC at sa CIC. Pero i-check nyo mabuti yung interest nila kung, kung pasok talaga sa memorandum circular number. Ano bang number yan? Basta sa SEC may cap kasi eh. Dapat ang pataw ng interest <laughs> ng 10,000 below na loan amount ay alin sa dito sa Bangko Central ng Pilipinas na memorandum na iniisyo nung 2020 yata 2020 or 2022 wala hindi ko na matandaan basta magano i-check nyo nga basta may cap may uh, limit lang kung magkano ang pwedeng ipataw na interest alam ko up to 6% per month lang nominal interest yon ibig sabihin yung talagang pinaka monthly interest niya and yung effective interest rate should be uh, up to 15% then kasama na yun yung bilang na diyan yung nominal interest kasama na yung processing fee kung may service fee man yan kasama na doon sa effective interest rate So, paki-check. May video ako niyan, panoorin nyo. I believe dito sa YouTube. Balikan nyo yon Para, ini himay ko yun eh. Oo, pinakita ko sa inyo, I think last month. Pwede yung chok tsuk <clears throat> Hello kay, ano, Mam Ma BFP Jen. Hello. Sa ating TikTok live. Wait lang. Sabi ni MJ Gali 24, mga Chinese pula at halos may ari niya na sa pogo lang kayo nagtata. True. Di ba? Puro Chinese yung ano eh, may ari. Salamat po sir sa mga kasagutan na binigay niyo po today. Hoping minsan mapag-usapan natin yung mga all apps na dapat iwasan at huwag tangkilikin para wala ng mga tao ang matukso at mabaon sa problema. Sabi ni Zeus Bella. True, di pa. At saka ano ha, uh, wag kayong mag install ng mga ola. Huwag nyo nang tangkilikin para tumig para wala na silang ano pondo. 'di ba? Para hindi na sila ano, mapondoan kasi the more na may maraming jujutang diyan, so may magbabayad, 'di ba? Oh. May pondo na naman sila pang operate. Grabe talaga sir, hindi kasi ako marunong sa online apps na yan. May nagsabi lang sa akin, tapos one hand yung nakuhanan ko one month. Mahulat ano to, mahulat ko ba't ang dami na nakaalam ng number ko. Talaga ba? Good PM po email sa akin ng isang, isa kong ola. Pinapabarangay na daw ako. Inaantay daw ako sa barangay. Kung nakakatulog pa daw po ako, nakailang tanong ako nung anong ola, di niya sinagot. di ba? Sabihin mo, sabihin mo, next time, ano, eh, uh, nandito ako sa barangay eh. Ikaw ang inaantay namin. dito sa ka? Oo. Oh. Puro ano lang yan, Kapotahan yung mga Sabi ni Mitel underscore 90 from our TikTok live, para sa'yo, anong top best utangan na active pa rin sa phone mo? rate 1 to 5 po active sa phone ko i think um yung legit ha legit tong sasabihin ko ha number 1 maya credit maya mm. number 2 revy credit <laughs> number 3 tonic ah, oh, 'di ba number 4 uh, yung number 4 hindi siya ano eh, loan up bangko na siya, RCBC, kasi may credit card ako sa RCBC, pang-apat yun. Tapos, yung panglima lima wala akong maisip na ano eh. Walang wala na, parang yun lang, top four lang. Oo, Oo uh, Majoy, Majoy Poson, Meme, tal Tala, nakatry ka, sabi niya. Yes, na try ko na yan before nung 29 ako actually 2018 yun yung unang loan up na na discover ko yung tala. At saka legit kasi yung tala. Talagang uh, laking gulat ko nung nung ano nung may mga nagsalpukan ng mga ola. Kasi ibang-iba si Tala Maningil, alam yung professional at saka ma mapapakiusapan ko. At saka talagang one month yung term doon revolving kasi yon So, talaga pagkabayad ko, makakapag-renew na naman ako. And then, may, may mga nagsalpukang ola. Siyempre na, ano, nawindang si Akla. Kasi may mga times kasi na, na ano, di ba, kulang na kulang yung sinasahod ko. So, nakakapag, na, na, I mean, nakakapag-try ako nung, nung, ibang ola. Yun yung fast cash, o, di ba? Cash lending, na-try ko. Cash wagon kung na ano yung naabutan nyo pa si Kashwagon, na wala na si Kashwagon, di ba? So, yun yung mga na-try ko. So, nagamit ko yung tala, pantapal-tapal sa mga yun. Para mabayaran ko. Tapos, ang nangyari ngayon, syempre, good payer ako kay tala. Parang siguro, almost two years din. Kasi nag-start ako 2018. So, may time na parang isang, hindi, 2 months yata delayed. Mm. Pero na, napapakiusapan ako mag ano partial. Tapos ginagawa ko naman hanggang sa hindi ko na na-sustain kasi nga sobrang dami ng ola din na tinatapal-tapal ko. Nadamay tuloy si Tala. O hindi ko na naalagaan si Tala. Eh, hanggang sa nabayaran ko na si Tala nung nagka ano, sahod-sahod na si Akla. Tapos hindi na ako pinag-renew. Wala na talagang bad credit na ako kay Tala. Hanggang ngayon hindi ko na nagamit. Kasi wala naman na akong pagkakadyutan kay Tala. na clear ko na yon At 10,000 yata yung limit ko noon eh. So, yun. Sayang lang kasi nadamay tuloy si Tala. Na, sana eh, ginagamit ko pa ngayon, di ba? Yun, ang saklap ng table-tapal system. Hindi po ba sila nang-harass kapag due date na po? Si Tala, hindi. Hindi sila nang-harass, eh. Never. Never ako naka-experience ng bad experience sa Tala. Lahat ng agent nila, parang lahat professional. Talagang, alam mong professional collector, parang collector ng bangko, mga ganun. Ganun yung peg nila. Saka legit talaga siya. Ano yun, international eh si Tala. good sila ka true diba kaya kung iko-compare -co nyo si Tala sa ibang ola wala wala, hindi ko i compare yan kasi wala ibahin iba, iba, iba natin si Tala kasi hindi siya dapat dina-line up sa mga ola dapat dina-line up si Tala sa mga bangko sa mga digital bank na legit so wag-wag nating i-compare sa mga ola okay kasi subok ko yan kasi diba matagal akong customer din ni T Tala. Though may mga ano lang kasi, uh, minor problems ako. Kasi dun sa credit report ko, nung nag-check ako ng credit report, ang lumalabas, may 100 pesos pa akong kay Tala, which is, na-clear ko naman niya. Siguro after 5 years, maki yon Kasi ganun daw yun eh. Anyways, check ko na lang. Thank you, Rem Agustin. Newbie here. Sabi, sabi ni Le, Lenet Leonard Tugade, opo ngayon po yan, nararanasan ko yung isa sa isa pang nga uh, po, na po ako sa Facebook. Scammer raw ako, eh ngayon lang po ako na late. La, but agad. Pinost ka agad lang. So, cyber libel yan. Ang, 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 uh, ano yan, no? pasok yan sa libel, di diba? So, screenshot mo yon Pati yung link ng profile nung nag-post, i-screenshot mo din. Para in case na kailangan mo mag-file ng complaint, o balikan mo sila, o yari sila. Tapos mag-abiso ka sa mga kakilala mo sa Facebook. Ah, ganito, mag-private ka muna ng face Facebook mo. I mean, uh, i-manual private mo muna yung uh, Facebook mo, yung mga, naka, kung may mga post ka naka-public dyan, i-only me mo lang. Pati yung profile pic nyo, eh, i-only me nyo. Huwag yung ipapublic. Diba? Pati yung friends list nyo, eh, i-private nyo na din. Para wala silang ma-add. -ano, ma tas baka sila ang, sil sil sila ang singilin. super tawag sila sa mga reference ko. Sinasabi ko na lang po mga hacker sila. Kaya ako pa mismo nagpalit ng SIM nila. True. Ito to naman hacker na sila, di ba? Si Wow Pera Lending Peso plus and Andali Cash. Ah, may Andali na naman. Halos, ano to? Halo, Andali Cash, Halo Peso, legit po ba sila? Grabe mang haras po sila. Pinahiya na po ako sa Facebook. Ako yung pangalan pa lang, di ba? Gutom na gutom sa pera. In the vlogs, nagpo-post po ba yung easy sa FB? Yung friend, unfriend, di nakapag, yung friend di nakapagbayad, sabi. Ay, first time kong ano yan. Oh, easy peso ba 'yan? Oh, gagawin nila 'yan kapag talagang wala kayong ano response sa mga ano nila. Ask ko lang po if nag-deactivate po ng FB, makakapag-post pa rin po ba sila? In makakapag-post sila, screenshot lang siguro nila 'yung <laughs> 'yung pangalan mo or 'yung profile picture mo pero hindi ka naman nila ma maitatag kapag nag-deactivate ka na. Kaya ang sabi ko sa inyo, i-private ninyo yung mga profile picture nyo, yung mga pictures nyo, uh, wag nyong ikalat, ganyan, ganyan. Binayaran ko yung principal ni Finn, bro. Kaso capital, kaso capital, kaso maningil na naman, sabi. Sabi ni Chuchu. Like ngayon, dami ko po naka-due date dahil sa tapal system po. Tawag ng tawag sila. Ay, nako, talaga lang. Kahit weekend 24 hours na tawag yun. <laughs> Wala na silang day off. Yung mga ano na yan. Mga ola-ola na yan. Like, itong si Kwikla, kapatid yan ni Moka Moka. Magkakapatid sila ni Peso Buffet. Sino pa? Kwikla, uh, Peso Buffet, Moka Moka. Ano ba yung isa? Halos 8 times na ako nag-loan ng 5K, pero 3K lang nakuha. Ko and good payer, kahit every 7 days bayad ko sila on time. etong last 2, 3, 5, di ko na binayaran, sabi ko. Sabi ni aldrich okay so sa mga ano po sa mga bagong viewers natin diyan sa, sa TikTok uh, please uh, subscribe na lang sa ating channel kasi nandoon lahat ng mga video natin na nire review natin and uh, makakalap kayo ng mga impormasyon about sa mga ola and don't forget to hit the like and comment na rin for public awareness ha huh? okay So may bago tayong video ngayon, paki-check na lang Cashbox at saka yung sa Peso Plus. So paki-share yung mga 'yon, wag niyo i-install yung mga 'yon. Panoorin niyo muna para makita niyo yung mga kinukuha nilang information So anyways, don't forget to subscribe everyone and happy hal happy holiday. <laughs> happy weekend. O ingat, mamaya magla-live na lang ulit ako. Chichorva mo na ako ha. Okay, thank you. Chorva na.